I feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Sena! Naranasan mo na bang mabiktima ng isang lakad na drawing? Uy! Yan! Oo, madalas. Oh. Well, para sa mga kabisyo nating nakikinig ngayon na medyo Awa. na pag-iwanan ng panahon, ang drawing ay isang plano na hindi natuloy. Ayan! Yan! Oo, maraming ganyan. Usually sa magtotropa to nangyayari. Oo, legit yan. Oo, madalas. Nabibiktima ako ng ganyan. Magsuswimming, Awa. naka-rash guard na ako at lahat. Tapos Oh. biglang, ay, hindi pala tuloy. Ay, nako, Oo. napakaraming ganyan, no? Pero hindi mo naman din maiiwasan kasi syempre, mga busy na sa buhay ang mga tao. Legit yan. Busy sa love life. Tutu. So, hindi ka na priority bilang kaibigan. Oo, kawawa. Ay, nako, para mas maintindihan mo at ma-visualize mo, kabisyo, eto, ibibigay namin sa iyo ang unang dalawang uri ng tropang drawing! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga punong abala. Long! Weekend na naman, guys! So, alam nyo na. Oo nga! Long weekend na! Makakapag-relax na naman tayo! Exciting! Oh, sino sasama? Magsuswimming tayo. Let's go! Ay, uy, sure na yung swimming natin, ha? Oh, kaya nga, mamaya, drawing na naman yan, Jessa. Oo nga. Sus! Ako pa ba? Eto, tatawagan ko na yung resort kasi may discount coupon ako. Ay. Tapos ako na rin bahala sa sasakyan natin. Nag-upa ako ng truck. Ayan! Buhang. Tsaka yung mga pagkain, ako na. O sa entrance, tsaka inumin. Go kayo na Oo dyan. naman. Wow, Jessa! Ayos ah! Organizer na organizer ko talaga! Yung nga, exciting ah. Kinabukasan. Guys, magdadalawang oras na tayo kakaintay kay Jessa. Asan na daw ba siya? Kaya nga eh. Tawagan mo na kasi, Mar. Tawagan mo na. Yun nga eh, kakatawag lang sa akin ni Jessa. Sabi. Sorry daw, di siya makakapunta kasi may emergency daw. Enjoy na lang daw tayo. Ay, Ano ba yan? Ayan. Ito yung mga tropa mong punong abala, ang daming mga inilatag na Awa. plano and all. Siya talaga yung main organizer. Oo. Siya rin yung main ghoster. Kaya nga. Ito yung mga kaibigan na sarap i-FO. Yan. Oo. Tsaka kung gusto nyo namang yun nga, kung hindi matutuloy, Oo. i-make sure natin na kahit papano, kahit wala kayo, matutuloy pa rin siya. Oo. Sa kwento ni Jessa, nasa kanya yung ticket ng resort. Yan. Nasa kanya yung pagkain. Pamasahe. O yung truck. O paano sila pupunta doon? Oo, legit yan. Uy, kasasabi mo lang ng FO, may nag-message agad sa atin. Oh. Agad-agad. Ano Ang sabi? FO po ba? Foul odor? Ay, ano ba? Mag-aral ka, sabi... Babebi, bobo na naman po Oy! tayo. FOI, Friends over. Ayan. Ay nako, marami na talagang nag-break na magtotropa dahil dyan eh. Oo nga. Ay nako. Anyway, that's number 1. Po naman tayo sa last but not the least, number 2. Pandua. Pangadwa. Ito ang mga takot sa jowa. Grabe! Nakaka-excite kasi sa wakas, makakapag-swimming na tayo. Ay, Tagal-tagal ko tong inintay. Legit. Ako rin. Diba? Kaya nga nakapang-swimming na agad ako ngayon. Kaya Oh, nga di, eh. Di pa ba tayo alis? Uy, ang ganda ng rash guard mo Diba? Wait lang, sino bang iniintay pa? Sino pa ba? Si Jessa na lang. Teka, tawagan ko nga. O sige, tawagan mo na. Bilisan mo. Excited na ako eh. lang. Tawagan mo na nga. Nag-rush guard pa ako. Hello? Jessa, asan ka na? Ikaw na lang hinihintay dito. Anong Mar, hindi ako makakasama. Sorry. La, Jessa! Bakit? Ang tagal na natin itong drawing ka na naman. Shut up. Sorry na. Bawi ako kasi nag-away kami ng jowa ko. La, tigilan mo nga kami, Jessa. Huwag kang dyan. Wala kang jowa. Basta, the subscriber cannot be reached. Bye. Ayan. Ito yung mga takot sa jowa. Maraming dahilan. Pero usually, ang main Awa. dahilan nila, hindi pinayagan ng jowa, strict yung Ayan. jowa, magbe-break kami ng jowa. Pero sa huli, wala naman talaga isa kang malaking delulu.
Uy, pero aminin natin sabihin natin hindi sila dilulu. Oo. May jowa talaga sila. No, maraming mga katropa mo na kapag nagka-jowa, hindi na sila sumasama. Oo, nagiging iba na yung priority. Awa. Ikaw ba nagiging masaya for them pag ganon? Kapag ganon? Nag-iiba na yung priority nila. Hindi, in-FO ko sila. Charing lang. Hindi, pero kidding aside, may mga ganito. At ang usual dahilan, siguro, nagsiselos kasi yung jowa sa tropa. Oo, kasi naku, lalo na yung mga swimming. Oh. Yung iba-iba daw yung sinisisid. Ay, oo. Oo, yung mga kasama sa swimming ay sinisisid. Ayan! Oo! Wag ganun, ha? Ang daming nangyayari sa mga outing. Oo. Legit yan. Ang daming nag-break dahil sa outing. Kaya nga. Oo, pero ang daming nabuong relasyon dahil sa team building. Ayan! Oy, hindi lang naman relasyon na nabubuo. Ano pa? Tao. Ay nako, kaya siguro napaka-importante din na yung mga jowa nyo, kailangan pinapakilala nyo sa tropa Ay, nyo. legit yan. Diba? Para kapag may outing, hindi kayo pinagbabawalan. Oo, kumbaga comfortable na rin sila. Ayan, tuto. Ay nako, anyway kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito at kung gusto mong ipa-shoutout yung katropa mong mahilig sa drawing, Yan! i-shoutout natin sila. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials yan mga broski at Konyo Bicolano. At speaking of shoutout, Awa. shoutout ko lang ng isang malaking congratulations si Diwata na kung saan ginagamit natin ngayon yung bed itong niya. malakas pa, itaas natin Yun. Yan. Oh, diba? Ang Padabataka ay nakasungkit lang naman sa Awit Awards ng Best Regional Recording. Wow! Grabe! At ito pa nakaka-proud kasi unang narinig yan nationwide sa radyo dito sa Love Radio Manila. Grabe! Congratulations, Diwata. Congratulations, Diwata! Sobrang proud na proud for sure ang mga kabisyo nating Bicolano. Legit yan. Ay nako, congratulations, Diwata. At gusto ko rin na batiin na nagpapa-shoutout. Ito nilapitan tayo nung Friday. Ay, oo. Diba kasi nag-Christmas lighting tayo. O tayo nagsindi talaga nung Christmas tree sa SM. Oo. Tapos sabi nila sa atin, lagi daw tayong pinapakinggan. Napakinggan. Ayan, hello kay Sir Paulo and Sir Eric ng MEMNW Team GVE. Ang hirap naman nun. Oo, at sa mga taga-Felco, hello sa inyo dyan. Ayan, happy listening po sa inyong lahat. O siya, kabisyo, makakasama niyo pa kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga signs, tips at skits sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your Aragon Broski, like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara! Kape! Tara Kape! Sa 90.7 Love Radio. Feel good? Ay, gagi pare. Wow! Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shena!